Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo ang tungkol sa geometric means. Ating lessons, pamamagitan ng activity na ito na tatawagin natin as missing U. So sa activity ito, meron tayong mga missing terms sa isang sequence na kailangan nating alamin. So sa sequence na 3, 12, 48 at dalawang term bago mag 3072. So ano kaya yung ating nawawalang terms? So para makuha natin yung nawawalang terms, gagamitin natin yung formula para sa common ratio na R is equal to A sub 2 divided by A sub 1 kung saan ang A sub 2 ay ang ating second term at ang A sub 1 ay ang first term. So yung A sub 2 natin is 12 at ang first term natin ay 3. So therefore, 12 divided by 3. Now, let's compute. 12 divide 3 is equal to 4. So, yan yung magiging common ratio natin. Ngayon, yung 4 na yan, ita-times natin sa preceding term ng 48. So, 4 times 48 is equal to 192. Then, yung 192, ita-times natin kay 4. So, that is equal to 768. Try natin i-times pa natin sa 4 para malaman natin kung ang magiging sagot ay yung ating last term. Times 4 is equal to 3,070. So, tama yung ating computations. Ngayon naman, subukan natin ang sequence na ito. Meron tayong dalawang nawawalang terms bago ang 32, 16, at 8. So, kunin muna natin yung ating common ratio sa sequence na ito. Dahil wala tayong second term at saka first term na ginagamit natin sa pagkuha ng common ratio, pipili tayo ng ibang dalawang magkasunod na term sa ating sequence. So, pwede nating piliin yung 32 at 16 dahil sila ay magkasunod na term. Kung ano ang mas mataas na term, siya yung nasa numerator at ang mas mababang term, siya yung nasa denominator. Dahil mas mataas ang A sub 4 kaysa sa A sub 3, so therefore, ang nasa numerator ay A sub 4 at A sub 3. Laging mas mataas na term sa numerator, ang mas mababang term ay sa denominator. So, yung A sub 4 natin ay si 16 at yung A sub 3 natin ay si 32. So, it will become equal to 16 divided by 32. Divide natin si 16 kay 32. So, 16 divided by 32 is equal to 1 half. Si 1 half ay equal din kay 0.5 or 5 tenths. Ngayon, dahil ang nawawala ay yung ating mga preceding terms, so therefore, sa halip na multiplication yung gagawin natin, division yung gagawin natin. So, pabaligtad siya. So, yung 32, i-divide natin sa 1 half. So, 32 divided by 1 half is equal to 64. Therefore, yung second term natin is 64. Ngayon, sa 64 naman, ang i-divide natin kay 1 half. 64 divide 1 half is equal to 128. Therefore, yung first term natin ay 128. Dahil dyan, ang nawawalang terms natin is 128 and 64. Alamin natin kung ano ang nawawalang terms sa geometric sequence na ito. Kung may dalawang terms na nawawala sa pagitan ng 2 and 54, so, paano natin makukuha yung ating nawawalang terms? Kung papansin ninyo, wala tayong magkasunod na terms. So, yung formula na R is equal to A sub 2 divided by A sub 1 ay hindi natin pwedeng gamitin kasi wala nga magkasunod na terms. Yung dalawang terms sa pagitan ng dalawang hindi magkasunod na terms, so, yan yung tinatawag natin as geometric means. So, ano nga ba ang geometric means? Geometric means these are the numbers between any two non-consecutive terms in a geometric sequence. So, paano nga ba kinukuha ang geometric means? So, 1. You need to find for the common ratio using the formula R is equal to n minus 1 root of A sub n divided by A sub 1.
So, yan yung formula sa pagkuha ng common ratio natin kapag yung ating given ay hindi magkasunod na terms. So, yung number 2 natin, i-multiply natin yung nakuha nating common ratio doon sa ating preceding term. So, subukan natin yung steps na yon sa pagkuha ng two geometric means between 2 and 54. So, yung first step natin is to find for the common ratio using the formula r is equal to n minus 1 root of a sub n divided by a sub 1. So, substitute muna natin yung values dun sa ating formula. So, it will be equal to r is equal to 4 minus 1 root of 54 divided by 2. Ngayon, saan ang galing itong mga values na ito? Yung n na ito ay papalitan natin ng 4 kasi 4 terms yung given natin na sequence. So, pang-apat din po yung ating last term. So, minus 1 which is the constant. Then, yung a sub n natin, pinalitan natin ng 54 kasi siya yung ating last term. Yung a sub 1 is yung ating first term kaya natin siya pinalitan ng 2. So, ngayon, since na-substitute na natin yung ating mga values, isosolve na natin siya. So, i-divide natin yung 54 by 2 and isusubtract natin yung 1 to 4. So, yung 4 minus 1, automatically, that's 3. Ngayon, divide naman natin yung 54 by 2. So, 54 divide 2 is equal to 27. So, it will be r is equal to cube root of 27. Ngayon, solve natin yung cube root ng 27. So, cube root of 27 is equal to 3. So, therefore, yung common ratio natin is equal to 3. Ngayon, i-multiply natin itong common ratio dun sa ating preceding term. So, 3 times yung preceding term natin na 2 is equal to 6. So, yung second term natin is 6. Ngayon, yung 6 natin na second term, ita-times natin sa common ratio na 3. 6 times 3 is equal to 18. Ngayon, try natin kung 54 yung makukuha natin pag tinimes natin si 18 kay 3. So, that is 54. So, therefore, tama yung ating sequence. So, ang ating sequence ay 2, 6, 18, and 54. Now, let's have another example. If we need to find for the two geometric means between -6 and 384, so kailangan daw nating hanapin yung dalawang terms sa pagitan ng -6 and 384. So, ganito yung magiging itsura niya. Ngayon, gagamitin natin yung formula sa pagkuha ng common ratio which is r is equal to n minus 1 root of a sub n divided by a sub 1. So, substitute natin yung ating mga values dun sa formula. So, ganito yung magiging itsura niya. So, r is equal to 4 minus 1 root of 384 divided by -6. So, saan ang galing yan? So, yung n natin is 4. Kasi kung papansin ninyo, 4 itong terms natin na ito. Ngayon, minus 1, constant po yung 1. Then, root of 384, kasi yung end term natin or yung last term natin is 384. Kaya 384 to. Yung a sub 1 natin is yung ating first term na -6. So, yung 4 minus 1 is equal to 3. Then, 384 divided by -6, itry natin sa calculator natin. 384 divided by -6 is equal to -64. So, it will be equal to cube root of -64. So, kunin natin yung cube root ng -64. So, cube root of -64 is equal to -4. So, therefore, yung r natin is equal to -4. Ngayon, multiply naman natin to doon sa ating preceding term na -6. So, -6 times -4 is equal to 24. Then, 24 times -4 is equal to -96. Then,
negative 96 times negative 4 is equal to 384. So, sakto siya sa 384. Therefore, tama yung computations natin. Therefore, ang ating sequence is negative 6, 24, negative 96, and 384. Our third example. So, we need to find the three geometric means between 64 and 4. Ngayon, ganito yung magiging itsura niya. Meron tayong 3 terms between 64 and 4. So, r is equal to n minus 1 root of a sub n divided by a sub 1 yung gagamitin natin para makuha natin yung ating common ratio. So, kapag sinubstitute natin yung ating values, r is equal to 5 minus 1 root of 4 divided by 64. So, saan nakuha yan? Yung n is equal to 5 kasi limang terms sila lahat minus 1 root of a sub n. Yung a sub n natin is yung ating last term na 4 at yung a sub 1 natin is yung first term na 64. Ngayon, yung 5 minus 1 ay equal kay 4. Yung 4 divided by 64. Compute natin. So, 4 divided by 64 is equal to 1 over 16. So, yung 1 over 16 na yan ay i-fourth root natin. So, yung fourth root ng 1 over 16 ay equal kay 1/2. Reminders, that is positive negative 1/2 kasi even yung ating degree, then positive yung nasa loob ng ating radical symbol. Pag even yung ating degree ng radicals, so therefore, laging dalawa yung sagot. Is this positive, negative 1/2 o kaya positive, negative 0.5. So ngayon, i-times natin yung ating preceding term sa 1/2. 64 times 1/2 is equal to 32. Then 32 times 1/2 so, pwede rin naman ang gamitin nyo ay 0.5 kung ayaw nyo ng fractions. So, 32 times 1/2 is equal to 16. Then, 16 times 1/2 or 16 times 0.5 equal siya kay 8. Ngayon, try natin kung 4 yung lalabas. So, 8 times 1/2 is equal to 4. So, therefore, 4 siya. So, tama yung ating geometric sequence. Ngayon naman, itry naman natin kay negative 1/2. So, kapag positive negative yan, ibig sabihin dalawa yung ating sequence. So, ganito yung nalalabasan niya. 64 times negative 1/2, mag-a-alternating lang naman yung ating sign. 64 times negative 1/2 is negative 32. 32 times negative 1/2 is 16. 16 times negative 1/2 is 8. Then 8 times negative 1/2 is 4. So, therefore, we have two sequence for this kind of example. So, for our last example, we need to find the three geometric means between negative 4 and 324. Ngayon, ganito yung magiging itsura niya. Meron tayong tatlong terms sa pagitan ng negative 4 and 324. So, gagamitin natin yung formula na r is equal to n minus 1 root of a sub n divided by a sub 1. Ngayon, yung a sub n and a sub 1 natin is 324 and negative 4. Yung ating n is 5. Kaya magiging ganito siya. 5 minus 1 root of 324 divided by negative 4.
Ngayon, 5 minus 1 is equal to 4. 324 divided by negative 4. Compute natin. 324 divided by negative 4 is equal to negative 81. So, kailangan natin makuha ngayon yung fourth root ni negative 81. So, the fourth root, negative 81, is equal to math error. Pag math error, tinatawag din siyang undefined. Bakit nagiging undefined yan? Kasi wala namang numbers na i-multiply nyo ng 4 na beses sa kanyang sarili, ay negative yung magiging sagot, laging positive. So, ibig sabihin, imposible magkaroon tayo ng sagot dito. Kapag ang R natin ay undefined, ibig sabihin wala rin tayong sequence. Tandaan, kapag ang degree ng ating radical symbol, ito siya, yung 4 ay even, at yung nasa loob niya ay negative, lagi pong undefined yung nagiging sagot. Kapag undefined yung ating common ratio, hindi natin alam kung ano siya, therefore, we don't have any sequence. So, pwede nyong gamitin itong table na ito para malaman nyo kung ilan yung number ng sequence na meron kayo kapag kumukuha tayo ng ating geometric means. So, nakabase yan dito. So, itong number sa labas ng ating radical symbol, yan po yung tinatawag natin as degree. Well, ito namang number na nasa loob ng ating radical symbol, yan yung tinatawag natin as radicand. Kapag ang ating degree ay odd, o yung mga numbers na nagtatapos sa 1, 3, 5, 7, at 9, at yung radicand natin is positive, so therefore, yung number ng sequence natin ay isa lang, at yung sign niya ay positive. Kagaya po yan ng ating example number 1. Kapag naman ang degree natin ay odd, at ang radicand natin ay negative, therefore, yung number ng sequence natin ay isa, at negative po yung sign niya. Sample niyan is yung example number 2 natin. Kapag ang degree naman ay even, at yung radicand niya ay positive, therefore, yung number ng sequence natin ay dalawa. Isang positive, isang negative. Kagaya yan ng example number 3 natin. At kapag ang degree naman ay even, ano ulit yung even? Lahat ng number na nagtatapos sa 2, 4, 6, 8, and 0. So, ang radicand ay negative. Therefore, yung number ng sequence natin ay wala dahil undefined yung ating common ratio. Kagaya po yan ng example number 4 natin. Sana may natutunan kayo sa topic na ito. Maraming salamat!